Choco, dali. Shout out guys sa iyo lahat ay dyan. Bago ako magmawir. Mamamawir ako. Gawa lang ako ng isang video. No, para dito sa reaction ko lang dito kay Nani Patusa. Kung gusto mo na maging no, paniwala lahat ng mga ginagawa mo. Okay? Why not na gumawa ka ng mga bagay na yung ikakabuti sa iyo, no? Yung maging maayos ka, maging tao ka. Hindi ka nagiging isang sinungaling na isang demonyo sa tingin ng tao. Okay? Wala nang problema yun. Dalawang buwan lang naman pagkakulong mo dun eh. Dalawang buwan lang yung sentensya mo dun. Ayaw mo. Bakit? Kasi takot ka. Dahil sinabi mo na wala kang nagawang kasalanan. Lahat ng mga pinang-aakusa mo sa papa ko, sa amin na kami magnanakaw, ikaw ang magnanakaw. Ikaw ang sentensyado. Actually, dalawang buwan lang yun, Nani Patusa. Wanted. Wow. Di ba? Ngayon, lahat ng mga inaakusa mo sa papa ko, gawain mo. Di ba? Sabi ko sa'yo, huwag kang turo ng turo. Dahil nagtuturo ka, yung tatlo bumabalik sa'yo, yung isa tumuturo sa mukha mo. Di ba? Ngayon, nasistress ka, na-hospital ka. Pati ba naman sa hospital, bubudulin mo pa yung mga tao, yung mga followers mo na magbigay sa yung pera para tumulong sa'yo sa bill, sa medicine, panggastos. Di ba? Pati ba doon, bubudulin mo pa yung mga tao, lulukuin mo pa yung mga tao? Ha? Idiot? Nani Patusa? Dapat sa'yo ilagay ka doon. Sa ano, hindi sa St. Luke's or sa PGH. Alam mo kung saan ka? Mindala Hospital. Doon ka pupunta sa Mindala Hospital. Kasi baliw ka ni. Nabaliw ka sa sobrang stress. No? Sabi ko sa'yo, Nani, hindi ako titigil. Kaya lang may mga bagay-bagay na minsan nananahimik ako dahil may ginagawa yung pero may mga bagay din na parang ano na ako, sawa na ako sa pag-ano sa'yo. Kasi nakikita ko baliw ka eh. Ang baliw, kapag pinatulan mo, ikaw rin baliw. Ganun yun eh. Kaya lang, alam mo yun? Alam mo yung sabi ng kapatid ko last day? Nako, huwag ka nang matuwa kung meron mang nangyari sa kanya. Sabi ng kapatid ko, ha, Nani, tandaan mo to, ha. Kapatid kong lalaki na sinabihan mo na nahuli sa CCTV na nandukot. Yan ang sabi mo, yan ang post mo. Pero ito, Nani, sasabihin ko sa'yo. Sabi ni Donel, ang sabi ko na nasa hospital ka, sana hindi ka na makalabas, lalabas ka. Nasa ano ka na, yung ganun ba? Alam mo yan. Sabi niya, huwag kang matuwa kung ano man nangyari sa kanya. Dapat nga ipagdasal mo na bigyan pa siya ng another chance, no? Mabuhay or makapanghingi ng tawad ka sa mga tao na mga nasagasaan mo. Alam mo 'yon? Gago. Ano, hindi ka naman nanghingi, hindi ka naman nagpapakita na nagsisisi ka. Ang nangyari pa ngayon, itaga-antapa-antapang mo. Tapos nambudol ka pa. Ang laki noon, 700 ulol. Di ba? Magkano yun? Di pala? 400 plus? Tapos, ang lumabas eh, ano? Hirap sa amount. 73 lang pala. Nakapag, ano ka lang, may balance pa dun. Huwag kang ganyan. Ikaw pa yung matapang, ni kahit na riskito man lang dun sa loob ng mga katabi mo. Kasi nasa ward key. Okay lang sana kung private room.
private room, tapos andun ka. Hindi. May mga kasamahan ka na andun. Nakuha mo pang magngaw-ngaw. Nakuha mo pang maghamon. Kita mo, anong klaseng tao ka, kung anong meron ka. Ganun. Dapat magpasalamat ka. Wow, God, thank you. Kahit papano, andito ako, buhay ako dahil na-hospital ako. Hindi ako na-dead doon nung habang nag-live ako. Ganun sana, nani. Sorry, Lord. Patawarin niyo ako sa lahat ng mga nagawa ko sa mga kapwa ko. Hindi ko man sila maisa-isa kahit papano nakapangingi ako ng tawad. Taintim, hindi nagla-live. Kasi di mo makikita kung nasa saan yung sinseridad mo. Alam mo yun? Tandaan mo na ni Patusa, sinasabi ko sa'yo. Once na ako'y galit sa isang tao, may mangyayari. Dahil nagsasalita ako. Alam mo yun? Kumbaga, hindi naman ako aso katulad mo eh. Hindi ako ugaling aso katulad mo. Sa akong... Pagpipray ko yung mga tao na hanggang ngayon, naniniwala pa rin sa'yo. Na sana pagdating ng panahon, matutula din sila ng mga tao na nagigising din. At naniniwala sa katotohanan, sa totoo, hindi sa puro kasinungalingan mo. Alam mo yon? Sarap ng buhay, nani, na malaya. Masarap yung buhay na napakasarap mo na lakad dito, lakad doon, galaw dito, kasamang pamilya. Wala kang kaaway. Alam mo yun? Malaya. Hindi ka nagtatago sa batas. Wala ka pinagtatago ang tao. Hindi man kami ang nagawa mo ng kasalanan. Okay? Nagnakaw ka at pinagnakawan mo yung tao na yon at sinaktan mo pa. Alam mo yun? Hindi man kami yon, pero... Lahat ng pinang-aakusa mo sa mga tao na binabalahura mo, ay gawain mo. Ganun kasimple lang yun. Ganun lang yun. Kung ako sa'yo, Nani Patusa, unang-una sa lahat, manghingi ka ng tawad kay God. Next, sa family mo. Kung paano mo pinahiya, at ipinakita yung ugali mong garapal. Diba? Nagpapakita ka ng kabaliwan mo. Samantala yung pamilya mo, mabait na mga tao, mabuting tao. Ikaw wala, para kang nakikita namin na wala kang breed. Siguro kung saan ka, baka hindi ka naman siguro nila anak. Alam mo yun? Wala ka eh. Ayun, nakakausap ko naman yung mga si Ann. Maayos naman kausap si Miss Ann. Di ba? Nakikita ko naman yung pamilya mo, may ano naman, respeto sa isa't isa. Samantalang ikaw, wala eh. Oo, ayabang mo lang. Sinungaling. Mahilig gumawa ng kwento. Para ano? Para sa social media? Para sa mga followers mong inuuto-utok at nang uuto ka pa? Pares kayo, vice versa. Pares kayo, mga baliw. Kami na mga nasasagasaan mo na hindi mo kilala, yun ang nakakatuwa. Kasi gumagawa ka ng kwento. Kahit kapatid ko, sinasabi niya, taga saan ba siya? Taga rito? Hindi. So huwag mo nang pansinin yan dahil hindi niya kilala kung anong klaseng pamilya meron tayo. Hindi niya kilala si Papa. Kung ang mga taong nambabalahura sa kanya inaandito, kontra niya sa politiko, okay? Or mga kapitbahay natin, o mga kabatch mo, kabatch ko, pwede, kasahuan mo. Yan, wala yan, walang kwenta yan. Dapat ipagdasal mo na lang mabuhay yan, sabi ng Papa. Alam niya. Sabi nung kapatid ko. Pero alam mo, Nani, hindi ako tumitigil. Karma is real. Yun lang yun. Good luck, Nani Patusa.
Right.